What's up mga par? Panibagong araw, panibagong vlog. So nandito ako sa Msheireb Metro Station. Maglalakad-lakad. So ito yung pinakamalaking metro station dito sa Doha. Andito na yung intersection ng tatlong line, yung red, yung green, saka gold. So samahan nyo ako. Maglalakad-lakad muna ako rito bago pumasok. So let's go mga par. Medyo mataas yung escalator nila. So yan, ito yung station dito. Papuntang Busiest. Napakalawak dito sa station na to. Tingnan nyo kung gaano kalawak. Kapag talaga unang beses nakakalito sa station na to kasi maraming mga escalator kung saan saan meron, saka malaki talaga yung area, nakakalito talaga. Kailangan magbasa para hindi ka malito kung saan ka pupunta.
Madali lang naman kasi may mga kulay-kulay kung papunta ka sa green side, sa red o kaya sa gold. So kailangan mo talagang basahin yung mga arrow, yung mga nakasulat. Station dito na medyo nakakalito kasi from Msheireb ito papuntang airport to, tapos ito papuntang Makara, yun yung pinakadulo ng red light. So isang lane pero kakaliwa, ito pa diretso, so nakakalito rin to. So ayun na nga mga par, salamat sa pagsama sa pag-ikot-ikot, sa paglalakad-lakad dito sa metro. So kita-kits tayo sa susunod na upload mga par. Stay safe, salamat sa panonood.